dito yung mga elementary ata to or kasali high school, di ko sure. Ayan. So dito na tayo mag-i-inquire. Okay pala dito. Bago kasi yung building. Sabihin yung presyo talaga. Pero mas mura talaga siya compared. Kasi malaki yung minura niya compared doon. Hello guys! Good morning! So today is March. May 9, 2019. So today samahan nyo kami. Pupunta kami sa school na actually iti-check pa lang namin. Pero ayun, samahan nyo kami ngayon. Pupunta tayo doon. And then titingnan ko pa lang kung actually, nag-inquire na ako sa kanila. Pero tingnan natin yung complete details. Kasi sa Facebook lang kasi ako nagtanong sa kanila. So, yun, sinanila sa akin yung tawag dito. Yung actual na presyo ng yung monthly, yung full tuition fee. So, ngayon, pupuntahan natin kung Actually, doon kami nag-aaral ni Papa dati sa college life namin. Naging part na yon ng aming life, yung school na yon. Pero, pakita ko sa inyo mamaya. Pero ngayon is, mag-makeup muna ako. Makeup muna ako, guys. Ayan, floral na floral yung aking mukha, aking suot. So, ayan. Samahan nyo ako doon. May upload ako mamaya. Alam niyo ba yung damit na to sa mama ko? Parang yung mga damit ni mama, lagi ko nalang ina-arbor. Lalagay mo na ako. Hindi ko makita dyan sa camera. Yung sunblock na Actually, ang ganda niya guys, in fairness talaga. Etong Skin Magical. Talagang ginamit ko, tinry ko. Para at least may pahinayisan na pa be. Para mas may ginamit ko talaga para at least may ma-share ako sa mga bumibili sa akin. In fairness talaga, iba yung niya. In fairness Skin Magical. Walang joke yan Tsaka mura lang to guys, 250 available to sa yung Pasegway, diba? Pero totoo, available yan sa Tinang's Beauty Shop. Ilalagay ko yung link sa baba ng Shopee account ko. Doon, pwede kayo bumili doon. Ko talaga, ginamit ko para at least may ko sa inyo, may ma-share or sa mga, minsan tatanong kasi sa akin. Kaya mabuti na yung alam ko kung ano yung isasagot ko. Kasi in fairness naman, to be fair. Ang problema ko lang, sa Skin Magical, pag pinapost ko yung set 1, hindi ko alam, hindi siya nadidelete siya. I don't know why. Binasa ko naman yung siguro may nagki-claim ng, I don't know. Pero sa ibang item naman hindi. Yung set number 1 lang talaga. At yung, basta yun, pinag-aaralan ko pa kung paano ko siya gagawin. Ayan. Yan lang talaga yung nilalagay ko. Hindi na ako nagpupulpo kasi nga, parang nagdadry yung mukha ko pag, tapos kilay. Yan lang talaga yung aking everyday na ginagawa. Ingay. So, kilay is live. Parang feeling ko, parang yung kilay ko, parang may improvement. Nilalagyan ko nito, Etong, ang dumi na nga yung Talita na premium castor oil, yan yung nilalagay ko dito, tsaka dito sa talukap ko.
Diyan ko nilalagay every night. Feeling ko talaga may improvement sa kilay ko eh. Feeling ko lang naman, update ko kayo kung meron talagang ano. Pero feeling ko talaga, parang may tumutubo ng mga buhok. Ayan. Tapos eto, Talita din to eh. Sweet Talita. Candy cane yung ginagamit ko. Hindi ko alam, parang wala nang laman to eh. Pwede aalis ako ngayon. Nahanap yung lipstick ko. Ayan. Yan lang talaga yung ginagamit ko kasi tamad ako eh. Tsaka tamad talaga ako guys mag-makeup. Kaya ayan. Kaya naghahanap ako ng mga ng skincare para hindi na ako talagang alam mo yun. Makeup na makeup, retouch na retouch. Hindi ako nagka-foundation kasi ang init. So, ayan. Diba? Taday! So, ayan. Yan lang. Wala na akong ibang ilalagay sa mukha ko. Yan lang talaga. Except kung pupunta ka kasi sa mall. Pag sa mall talaga yun. Kasi magpipil kasi yung mukha mo pag nasa loob ng mall. Dahil siguro sa lighting. Kaya parang ang pale-pale mo. Kailangan talaga naka-red lipstick ka doon. At saka talagang, ano mo yun. So, yun. Samahan nyo kami ngayon papunta doon. Pasensya na, nakapatingin ako dito kasi tinitingnan ko yung mukha ko kung okay na ba. Ayan. So, andito kami sa sa school na titingnan namin guys. Naka-separate. Actually, doon yung school ng college. Separate pala nila dito yung mga elementary at to or kasali high school, di ko sure. Ayan. So, dito na tayo mag-i-inquire. Separate pala nila. Actually, bagong building to. So, ito pala medyo mabaho pa. Ay, gusto ka din mag-school? Here? Salamat, Chifa. Third floor daw. Third floor. Kira man. Okay pala dito. Bago kasi yung building. Ay, gym ni, di ba? Dati. Ito yung gym ng STI, di ba? Diba? STI? Ay, AXAP. Grade 7. May locker sila pa, oh. Okay, round din eh. Tingnan nyo guys, oh, yung tubig. Isang butas kasi yan guys. Oh, may butas pala dyan. Hey guys! Kaya yung tubig. Hey guys! Oh, tingnan nyo yun, oh, basang-basa. Ayan. Ito po ulan, mami. Lakas kasi ng ulan. So pag nagbabounce lang siya dyan sa window. Kaya pumasok yung tubig. So, ayan guys. Andito tayo sa loob. Hey guys! Hello! So, yung background ko na iba na. O, diba? Ang ganda ng background ko. Mga gamit ni Club Hadi. in the house, no. So, Papa, So, ngayon, pag-usapan natin yung tawag dito, sa school ni Hagrid. So, i-share ko lang yung aking So, nag-decide kami ni Papa na natawa ko sa background ko. Kasi, ang nangyari, di ba, wala pang background. Yan talaga yung background ko. B, please keep quiet, B. And, di ba, nag-graduate si Hagrid. So, plano namin i-transfer siya sa, just in case lang naman kung gusto namin ipagpatuloy siya talaga na gusto kong may high school talaga na, alam mo yun, kasi dun sa school nila, grade 1 hanggang lang talaga siya, grade 6. So, parang lang talaga siya, parang konti lang yung nila, diba? Ako na ibang school, and sabi ko, feeling ko mas mura sa mga university,
Or yung may mga college na ano, mas mura. Ako. Uy, mas mura dun sa mga universities, mga ganyan. Yung mga preschool, yung mga elementary nila. So, mas mura compared sa yung school talaga na kinikater lang nila is yung mga preschool or elementary lang. So, mas pricey siya. So, naghanap ako ng iba ng ano. So, naghahanap ako sa school. Actually, itong school na pinuntahan namin, doon kami nag-aaral ni Papa dati. And si Papa doon siya nag-aaral. Criminology si Papa doon. And ako doon din ako nag-aaral. So, ayun. And ang nagustuhan ko doon, actually, in fairness talaga ha, in fairness doon sa school is, kasi naalala ko dati, nung nag-aaral pa ako noon pa, pangit pa kasi yung school nila. Nagrereklamo pa ako dati kasi yung school nila, minsan nagkaklase kami sa labas ng classroom kasi may nag sa classroom may gumagamit ganyan. So parang kulang yung classroom nila dati. And then yun, nag-evolve sila, ayun. Tapos yung college nila naka-separate siya at saka yung elementary. Discover namin kahapon na nakaseparate nga sila, yung elementary talaga at saka yung preschool nakaseparate doon sa isang building. So nagulat ako, nag-inquire kasi ako sa school nila and hindi ko na sasabihin yung presyo talaga. Pero mas mura talaga siya compared, kasi malaki yung minura niya compared doon sa, kasi siya namingay ha. May natatrabaho kasi doon. Mas mura siya compared doon sa school na pinapasukan ni Hagrid. Yung pinasukan ni Hagrid nung preschool. So, mas mura talaga. Kasi sobrang mura. So, nagulat ako. And, nagtitiwala din ako sa teaching nila. Kasi, syempre, doon din ako dati nag-aaral. At alam ko talaga yung mga teachers nila. Kakaiba din. Yung mga talaga nila doon. Teacher. And then, ayun. So, nag-decide kami. So, yun nga, nag-inquire na ako doon. Ang na-problema ko lang kahapon talaga kay Hagrid is yung edad niya. Kasi di ba nag-K1 siya, so pinajump siya ng K2. Kasi yun nga, may bagong inilabas yung DepEd na pwede ng so ganyan. So, doon sa kanila, hindi pwede kasi, yun nga, doon sa pero, graduate naman na siya, diba? So, sabi ko sa teacher, so, ayun, nakalimutan ko na yung sinabi ko, si Hagrid, sabi ko, talaga pinush ko, sabi ko talaga, ma'am, graduate naman siya, at saka, yung importante naman is yung moving up certification niya, at saka yung LRN, yun naman yung pinaka-importante, yung LRN, na yun parang yung binibigay ng DepEd, na parang, basta yun. Basta yun. So, ayun yung namin kahapon. Sabi ko, hindi ko pa kasi nakuha yung card niya. So, kahapon, kinuha namin yung school. And yung kompleto na siya, yung Form 138A ba yun? Basta yun. Nakuha na namin. Kasi yun yung requirement. So, pero anyway, nung nandun pa kami sa school, okay naman ito yung school. So, safe naman siya sa mga bata. And in fairness, na-appreciate ko yung sa security guard nila. napaka ng security guard nila. Dati naman, yara naman talaga yung security guard nila. Pero ayun, and inassess siya kasi nga yung edad niya, hindi pa nga pwede. Pero sabi ko, ma'am, kasi may bago na din nilabas yung DepEd na ganyan, pwede na daw, ganyan. Kaya, naka-graduate siya sa K2. So, sabi niya, sige. Yun, yung dean kasi yung nakausap ko talaga. And then, ayun ang sabi, i-assess siya. So, in-assess siya. And then, kinabahan nga ako, baka hindi niya mapasa yung assessment. And yun, nag-exam siya. In fairness, exam na talaga nagulat ako, 3 pages talaga. And nung pinakita sa akin, mahirap din. Alam mo yun. So, may mga parte na hindi niya nasagot. And may mga parte na perfect siya. May mga part na hindi perfect. And yun, sinabihan lang ako na kailangan mong sa kanya ito, kailangan pang mai-improve pa sa mga ganitong aspect, ganyan. And dun sa ibang part, in fairness, perfect naman siya doon. And yun, kaya,
this 15, babalik ako doon kasi may reading, may free reading chuchu. Basta yun. 5 days siya. So, pupunta kami doon. 1 hour lang naman siya. 8 to 9 a.m. So, walang pumunta. Pero hindi pa namin siya mapapa-enroll. Siguro by Monday. Hindi ko sure. Baka sa Monday or ano. Kasi kailangan namin ng... hindi ko alam ha. Hindi ko alam guys. Kasi may narinig kasi ako na... di ba NSO, yung National Statistics Office, yun yung ginakuha na natin ng birth certificate, marriage contract, kanyan. Di ba bago na yung pangalan niya, PSA na. Hindi ko sure ha. Kayo guys, ano ba yung ano nyo? Kasi sabi nila, hindi na daw pwede yung luma yung NSO na ano, kailangan PSA, minahalagay na talaga na PSA daw sa birth certificate. So, hindi ko sure. Hindi din ako nakapagtanong. Sa mga nagkakalam dyan, let me know kung ano yung explanation nyo dito kung pwede ba or hindi. Hindi ko kasi sigurado. Kasi yun lang yung meron kami yung ni Hagrid. So, ayun. And yun lang naman yung ko talaga doon is mas mura yun sa, at in fairness ha, parang, basta, may mga kaibahan din. Pero, nagustuhan ko doon and decidido talaga ako na doon siya pag-aralin. One ride lang din pa dito sa amin, from here, papunta doon. And just in case na paglilipat kami ng bahay, just in case lang naman, pag lumipat na kami ng bahay, pag doon na parte, one ride pa rin, or mabilis pa rin, parang doon pa rin sa na school pa rin, parang malapit lang siya. Pero pag-uusapan natin yan next time, yung about sa bahay, pero ayun. So, ngayon is aral kami kasi bago magpasukan, kailangan minsan alam nyo guys, minsan na nagigilty din ako kasi minsan hindi ko talaga siya natuturuan sa sobrang busy ko. Kaya talaga ngayon dinededicate ko sa kanya yung oras ko. And ayun, thankfully naman ako kay Shopee kasi hindi siya ganun ka-hassle talaga pag pinag-hassle lang yung pag-post ng items, yung mga ganyan. Pero yung pag-pack kasi ng order, si Papa na doon ang bahala eh. So, kaya ngayon, naglalaylo muna ako, no? Inuuna ko muna si Hagrid yung mga kailangan kong ituro sa kanya. And, yun, nagpa-print na rin ako ng mga, yung mga sight words, ganyan. Actually, alam na niyang bumasa, guys. Pero yung mga sight words lang, yung iba, kailangan pag-i-improve. So, alam niyo yung nagtuturo ako, naantok ako, guys. Pero ayun, so I hope you guys enjoy and magpapaalam na ako dito guys kasi mahaba na itong sinabi ko. And yun, sana ay ma-enroll ko na siya, good luck. So yun, so I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video guys. Bye!